Good afternoon. Merienda. Uy mga fans, pagkusuga ang radyo alas 3. Merendal. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Good afternoon po, Ligas, PCT, Probinsya, Canal Bay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Partikan Mundo, welcome po mga tugang sa inyong programang Pinky on My Baby. Sabado ngunyan, fit sa 15 na, kan bulan na Agosto. Kami po nagpaabagirarin pangamusta sa lambang member, kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, o kaya alas 4 in hapon. Dito po sa inyong programa, Sabado ngunyan, Tod Tabi. Mananaw kita mga tugang ki 100 pesos na load para po sa magkakahula kang mahiwagang tanong. Alright, sige. Di sa may mga travel dyan. Good afternoon po sa Endogabo, sa Mantabi ka mo. Sa mga oras na ini, mga Bicolano, sa Partikan Mundo. Kumusta lamang po ka mga dyan? Mga travelers natin, hi, hello. Tabi, kumusta lamang ka mo dyan? Happy Fiesta po sa mga taga-barangay Huruan. Yan, ha? Mga taga-Huruan, Legazpi City. Happy Fiesta po sa Endogabo, sa mga nakipiesta. Muna nagsirimba ka sa bagong. Grabe sutawo, ha? Grabe tabi sutawo na nahiling ko naman sa muya tabing live broadcast mga tugang kan simba tabi duman sa Huruan, Our Lady of Salvation Shrine, mga tugang na pinapanginutan po ni Father Joseph Salando. Yan, ha? Kumusta lamang tabi ang sendong mga aldaw? Kami po naglaom na kamugabos mga solve na ngunya na pagkahapon. Happy birthday nga pala kay Ate Sean, ha? Ate Sean, happy birthday po sa imo. Happy birthday tabi Ate Sean. Happy birthday tabi. Si Ate Sean, gari man sa na mga nasa 55 years old, na. Gari man sana si Ate Sean mga 55 years old, ha? Relax na. Pero sa galing nyo sa tuya, si Ate Sean ang gustuhan ko sana magtrabaho, relax. Diba? Ate Sean, enjoy tabi, salamaton sa maraming ate. Inabot ko pasukan, ha? Inabot ko pa so masira mo nun na kwan, ha? Masira mo nun na buko salad, kadakol na cake ni Ate Sean, kadakol pang may chicken pa, may ano pa nga nito Ronald, may bihon, may uto pang so ito, may pusit baga na prinito kapag kaya Ronald, pusit na prinito, ano kapag yan kaya na pusit na prinito, Bay ka magpara orotron tabaka mapasalang pagka-pronounce ko. Pusit na prinito. Calamares, yan, calamares, ha. Budak may ano ito, sukan baga, gari sumanok baga na nagkarulukot. Ano nga na itong manok na nagkarulukot, Ronald? Ano nga ng salbang pangarang ka itong salbatanang ito? Diba? Sumanok na nagkarulukot, buda. So ano pa nga na ito? Basta nagkarulukot. Ano nga nang kayan? So ito baga suprinito, buda, lilukot. Pagkaprito sa lilukot, ano nga rangkan nga ni kaan? Daling ko lugod na. Ano nga nang ngarang ka na... Ano nga nang... Aram mo ito, Ronald, na pagkauntang ito ka sa bago. So, prinito na linukot. Inda, nalingawan ko sungaran. Ano na ito? Tabi na... Basta pwedeng aning pork, pwedeng chicken. So, ang sa ibabaw baga mga tugan, gari baga ano nga yan? Nuggets. Ay bako, puso nuggets. So... Islay, pagkalukuta, piprito, tapos pipurutol naman, ang aranggaan. Linukot yan, tapos pipatos kigari arena, tapos pagkaprito, pagkaluto, ano ba minsan nga, igwang kibunay, tapos ini-slice naman, lumpia. Bako, mitabi, lumpia. Ini-slice naman ki mga perang beses, bako man embutido, saro sa klase kan embutido, cordon bleu, yan, dali ka sa tuyang listener, cordon bleu, yan, may cordon bleu, dakulo na cake sa Ate Sean, ngunyan na hapon, mag-inquire ka sa Facebook kang pulis, rapo-rapo, okay,
Okay. Sige daw, tabi, ha? Alright. Yung tabi, cordon bleu. Yan, ha? Masira mo nun, baga, cordon bleu yan. Iso kinaon mingon yan. Utungan, ina kon, may buko salad pa duman na tada. Gano'y gwa pa ako duman ki buko salad, ana. Sa buko salad ko, tabi, nadarahong ko ito. Kundi, aram mo nata do mga tugang tangapon niya, cordon bleu. Pero ang color niya, garo, yellow-green, di ba? Di ba? Hindi ko aram kung nata tama yung texter ta. Sabi kan texter tang amigo ta, ang cordon bleu and yellow ang color, yung ani, nata, kinagawang color kang cordon bleu kas bagon. Anong color, Ronald? Kaya ba yellow-green? O may pagka, basta, ang apot niya mga tugang cordon bleu, pero ang color, iba. Dahil ko masabutan talaga ito. Sabi kan texter taman, igado. Yan, may igado. Sa tison, buda may chicken, fried chicken. Masiramon sa itong buko salad. Yan pa nun sa buko salad na altabi. Pwede yung kuhan mo, tama ka man. Yan, panasaray pa sa kuya. Kaon ko ta. Alam ko pag ko ito taon, paborito ko ito. Grabe nga, pipangilin mo so igado, asukan, so buko salad. Si Ronald, pagpisa sa dapda, pag ako nakakaduman sa di hanap ko buko salad. Di ba? Paboritong ko doon na buko salad talaga. O bueno, tabi, good afternoon tabi sa mga kababayan niya to na nakipisa sa usawroan. Basta happy birthday muna kay Ate Shoni Binaukas. Ate Shon, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday tabi sa imo Ate Shon. Alright. Ang salag nga ni sir, ang color yellow na nasa laog, pero pigaapod, color pula. Hindi yung mananggad. Adi, ang apod taronal, yan man ang kapil, kita man ng mga Pinoy, iba man kita, ano? Yung nga nila bunay baga, so igyok. Ang apod yellow, ang color yellow, ang apod ta, kapulahan kang bunay. Ano na yan, Uyan na paroy, Ronald, nagpulang yan sa paroy. Pero ilingon naman dahon, yellow. Oh. Paano yan para kay... Look at that irony, mga tugang, kasatuyang buhay. Tulon baga kayan? Hotdog. Ang hotdog, pirming nasa, yan, malipot, tayo mong pwedeng ibugtak mo sa mainit ang hotdog. Oh. Ano pa, ini? Sa sukar nga ni sa sukar, ang English niya brown sugar. Bako iyo, brown sugar ba ang English ta? Anapod ta mga tugang pulang asukar sa Bicol. So puti ang apod refinado. Bako iyo, refined sugar. Ay inda tabi. Araw kita kanade. Pero sa ibang mga nasyon gani man kata, ko di man kita. Sina kaya dahil translation, mga tugang na direkta, di ba? Sa satuya tabi na mga kababayan, inda kong nata mga tugang taarog tabi kan ang sitwasyon ta. Good afternoon, sir. Baka ibang contribution, mga tugang sa mga listeners niya to online. Ate Shoni, happy birthday po sa mo. Alright, ito, sandali. Uni mo na, Ay, may comment man na diit. Good afternoon, sabi ni Hana Amor. Good afternoon po, Sir Henry. Sabi ni Jasmine Nuwarin. Pa-shoutout po sa mga taga-Donsol, Sinaning, Camacho, Barola family, Moratillo family from QC. Lorenzo Liaguno, good afternoon po. From Ibaugan, Daraga, Albay. Yan. Good afternoon sa mga taga Ibaugan. Share lang. Paki-share daw po nila sa Tuya Tabi na programa. Ganyan tapo na hapon. Dili po mga tugang sa Tuya Tabi na programa. Mga tugang,
salamat tong tabi sa sendong padagos na partisipasyon. Okay? Uni pa, may saro pang reaksyon gayon. Ano si Padi? Hello, Padi. Maray na hapon. Po, good afternoon. Ah? Man nga ni, tayo nga. Isu yaon duman sa kuhan. Isu handa saro sa mga handa ni Ate Son. Piyesta. Birthday ni Ate Son. So, sabuyang sa traffic day sa DCGB. Iyo. Oo. Ang bunay nga ni baga sa naga, sugok. Oo. Sugok, Sa tuya, bunay, bunay. Sa daraga, salag. salag. Sa muyan salag, so bunayang kambayong. Salagan. Salagan. Oo. Ganun ito. Salagan. Iyo magani. Oo. Kaya ko kita kipigapod na may language barrier kita paminsan, amigo. Iyo. Diba? Sa gasan kita kung may piyesta. Di magkipistahan sa aga. Buwag prima mo. Sain. Sa San Roque. San Roque kan Legazpi? Oo. Di man kinag-imbitasyon si Prima. Classmate. Muna sa aga, mapahingalo ako sa aga, pag-alo na ko permi. Sabi mo na ikaw na pagpagal. Yun na nga ni. Kung ang Domingo, kung gusto ko man na magtaga, lamaw-lamaw man ako kuta. Ya, malamo ka para magalamo ko hanggang alas 8 o hanggang alas 10. Diyan mga sa pista. Yun na nga ni. Bata sa aga nga ni, igwa kong nininungan sa kasal. Saka. Kung di ko aram kung nakul kaya akong kwan okupasyon sa buhay. Igawa na naman. Maantara mo naman naman proxy. Sa taisan nga ni. Kaya, proxy na naman. So, si Lid na Valladolid, so agi kakasalon. Ayo. Pero, Kagawan. alanganin ako. Oh, ano? Araw man sa pag sa Legazpi ko, gusto ko ta pagparado romanon, ta siyempre, makahapot-hapot lamang. Iyo, wag ta. Makan. Pag nagkandidato na baga, nag-anticipate na yan. Gano'n, ano good? Ay, pade. Luway-luwayan mo ako, pade, tabi. Ha, iyo, tabi. Pade. Dahil man tabi kung plano magka... Ano? Pero kung ako kay... Pero, ila. Pagka pagkandidato, Ngunyan kaya, pade, sa totoo lang, ang pagkandidato ngunyan, pade, magastuson. Sa totoo lang. paano? Sus ko man na. Sarang. Strategy. Sira ka magaparako ka na piga para masulisit may marigo sa DCGB pagbaba ko sa estasyon dako na tawo masulisit Dakulo na senador dyan. nya pag gumana ka na yung manggiraray Di bale. gana ka naman didulag-dulagan na sa nari Painalagon. bata ko dahil ko kayo magdulag-dulag sa tabo Iyo, painalagon pa rin na pag nagkakandidato talaga nag-ibang ugali. iyo talaga sa totoo lang siyempre madulag ka ta may magand na naman sa imo Siyempre. pag dahil munta naman pagkarautong ka dinulagan niya kita ni kagawa di ba Oo. tama na ibig kita ali Uyan nga siguro. Uyan nga kaya. di ba Kahit ito nga yan, nasa radyo. marayon Totoo. ngunya niya kada kung naman niya kan din natawangan Hindi nga pigo umaga. Uyan pero umaga na Huli. umaga na problema okay sige pa de Iya pare. salamat Iya managan. salamat Okay, thank you. okay bye bye di ba yan tabi mga tugang para po naman sa mga liver lovers natin sa Satuya tabing mga liver lovers kumusta po ang Satuyang lifestyle parte na tayo later nababaliwala pa rin ang liver wag indurin ang kalusugan ng atay dahil mara itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up.
Kaya naman may bagong Liberaid, Liberaid Pro. Liberaid pero Pro. That's right, Liberaid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liberaid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pang pinaka-pro. Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil makatulong ito sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liberaid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. 15 bago magalas 4 nin hapon. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liberaid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liberaid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liberaid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liberaid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liberaid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.
Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Robvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Robvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Robvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Robvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Robvax Tabaco, beside Siga Hospital. Robvax Iriga, in front of USAN Iriga. Robvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Robvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Robvax Pilar, Robvax Castilla, Robvax Piuduran, and Robvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Anong na dekadang nang nagsisilbi min may pagbakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay,
Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrition para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang isang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Protection, pro-health, pro-treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, at leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Padi. Good afternoon po, Madi. Ano sa paukod mo? Oni, oh. Oni sa pakod ko tabi, Madi. Iyo. Oh. Oh, ano yun? Ay, naulog-lugod. Madali lang. Madali lang. Oh. Sige lang. Oh, aray ko. Naulog. Aray ko na. Lat ko na ta. Kami ko sa nung mikropono. Ano pa rin, nagsusungka? Ano? Nagsusungka. Nagsungka na, no? Dago ka, Madi, oh. Madi, oh. Oh, dagan mo. Oh. Oh. Yun na. Oh. Ako kung nagsusungka yan, nagkatawag kisungkaan. Ang sungka baga, ang pigamit baga dyan na panghulog duman sa kwan, buskay. Yan, labi mo. Pero mo ka, masakit yung malabi ka pa. Made. Di ba kumadimalan si tabi kan mga style mo, ano? Yan mga niya iyan. Sarawayon ka, Made. Di ko na lamang pa dagdagan suotan ko sa imong 50 pesos. Ano? Neman ako nagsingil. Di man nga na ako nagtaram nagsingil ka. Kung di mo ko nagdagdagan ito ta. Nagka para nakula. Oh, ngunyan. Ano na? Ano abiri? Sala. Gusto mong taon takapang sarong tsansa? Oo. Dayain na? Oo. Oo, nadagog mo? Oo. Oo. Sang gatuson baga man eh? Sang gatuson baga? Oo, saka? Sa pirang simana. Sa pirang simana. Pundoan makumadakan mga style mo. Yan ang yan, aber. Pundoan ako. Di makumadimalan si tabi. Oy, Made. Ako tabi, Made, 56 na ako. Iyo. Mas 57 na nga ako sa Enero. Malansi mo pa? Ako nga ni, 47. Kuha na ako, 36 na ang taon ako sa broadcast. Malansi mo pa? Oh. Ako ba, 47. Kan mga nakaaging panahon. So bako ka pabalo. Punduan mo ko, Made. O sige na talaga na si oras. O, ano nga? Kaya nga ni, gari pigubos mang oras ko garing. Okay, Made. Ingat. Thank you. Bye-bye. Okay, bye-bye. Si Madi, minabuot man pag malambing ano. Bakit si Madi baga? Ito, sandali lang. Ito. Ukod. Bullpen na pigtotok sa microphone. Sala. Mineral water na pigpukpok sa lamesa. Mali pa din. Ano na? O, di baga? Ulit nito. Sang katuso nini? Live. Live na live. Ano na? Nako Ara man. Di maparam na ako tala. Baka matsamban pa nindo. Sayang ka sang gatos. Di ba? Alam ko na. Baka igwaki.
baka na baka mga tugang chamban panindo di. Sayang kasang gatos ko. Madali lang taling una ko digwa. Kuligwa kito binama. Nag-type po sa CP tapos alam ko na nag-type sa CP tapos po tangod kang mali. Maray na hapon tabi. Good afternoon, sir. Lalo na po sa mga taga-Baliti, Ginobatan, Albay, Pamilya, Pahalya from Cavite. Lorenzo mali talaga. Walang nakakuha talaga. Wala talaga. Alright, okay na, maparam na kita. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning sa programang Pink on Mo Baby. Goodbye. Hoy, Pinkyon mo, baby, Pinkyon! Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care.